charter change, ito ba'y makakabuti sa ating bayan o ito isang kademonyohan? Yan po ang ating pag-uusapan at tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Meron pong bagong panukala ngayon sa Kongreso na nagpapalawig sa mga termino ng mga nakaupong alkalde, congressman at pati pangulo. Ang sinasabi nila, kinakailangan pahabain yung mga termino ng mga local elected officials, katulad ng mga congressman at mga mayor at mga councilor, at ganun na rin ang presidente naman, ang pangulo naman at vice-presidente dapat bigyan ng re-election term na kinakailangan pwede silang tumakbo ulit. Pero paikliin from 6 years to 5 years, pwede na silang tumakbo ulit. Ngayon ang tanong, ito ba'y natutugma sa binalangkas na konstitusyon ng ating sambayanan noong 1987? Ito yung dapat nating aralin, suriin, at tingnan kung ano yung makakabuti sa ating bansa. Una, kung aaralin natin, nasa panahon tayo ngayon ng pagsalubong sa isang pandaigdigang delubyo sa ekonomiya. Nagtataasan ang presyo ng mga langis, mga bilihin, at kulang pa ang supply ng ibang mga kailangan natin dahil nga sa may digmaan sa Russia at Ukraine na naapektuhan ang supply ng mga pangangailangan ng buong mundo. So, pangalawa, nagtataasan ang interest rate ng mga pautang ng bangko. At pangatlo, ang piso natin ay umihina sa kalakaran ng pagpapalitan laban sa dolyar. Napakarami nating haharaping problema. Ito ba'y napapanahon sa ngayon? Napag-usapan natin yung pagpapalawig ng termino ng ating mga nakaupo at mga nahalal na opisyal. Ang pangalawang issue natin dapat pag-usapan, kailangan bang pahabain pa? Kasi nga may kasabihan, di ba? 3 years is too long if you have a bad politician or leader for local election. But 3 years is too short for a good leader if you are able to elect one. Pero kung magbuti naman yung leader ninyo, makaka-re-elect naman siya kaagad dahil siguro mas mataas ang chance niyang manalo. At dahil nga mas maikli yung panahon, mas lalo niyang pagtutuunan ng pansin ang paglilingkod sa kapwa at sa kapwa niya mamamayan at hindi lamang siya magpapakita sa panahon ng eleksyon. Kasi kung napakatagal at napakahaba, kadalasan sa ibang politiko natin, nagpapakita lamang pagdating ng malapit ng araw ng eleksyon. Pangatlo, merong ang kasabihan na dapat wag nating isipin na tayo ay indispensable. Ibig sabihin maraming mas marunong sa atin, maraming mas magaling sa atin, at mas maraming masigasig kaysa sa atin. Tayo'y pansamantala lamang sa mundong ito, ibigay natin ang sapat nating kakayahan, at hayaan natin ang may kapal na gumabay sa ating lahat. Pero para isipin natin na kinakailangan palawigin ang mga termino ng mga nakaupo at mga nahalal na politiko, hindi ito napapanahon. At pangalawa, hindi ito makakatulong sa mga kababayan natin. Ang dapat nating pagtuunan ng pansin sa ganitong panahon at ganitong sitwasyon ay kung paano mabibigyan ng hanap buhay ang ating mga kababayan dahil marami sa kanila ay hindi kumikita ng sapat dahil nga kulang ang oportunidad sa ating bayan. Yun dapat ang bigyan natin ng atensyon at yun dapat ang bigyan natin ng katugunan sa kanilang mga pangangailangan. Yan lamang mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan.